Dito guys ay merong hotdog. May binili yung mister ko ng pangbulalo, baka. Ayan, mga ricados. Tsaka yung equal na chicken. Tsaka meron din dito chop suey. So, yun yung nakapaloob sa isang box, guys. Inabot na tayo ng gabi sa pag-haul. So, mag-haul tayo sa aming pinamili. Kasama ko si Mr. kanina sa Puregold again. Nag-rain shop away kami sa Puregold. So, ito yung aming mga napamili na naman. Single na kopi ko. 2 Energin na chocolate. Tapos, itong greatest choco print pack. Mga ganito guys, Canton na original. Tapos itong Del Monte. May mga nakahalong chichirya. Tapos meron ulit tayong mga Ribisco na may free. Tapos dagdag ulit tayo ng Copico Blanca. Tapos itong mga bihon na may free, ay hindi pala, itong Norfolk na may free bihon. So yun yung sa isang box. Dito naman tayo guys, sila lang naman ito guys ng 6,500. So nag-rain go away. Nag-rain shop away tayo sa Puregold. Bumili yung mister ko guys ng panglaing dried. Maglaing daw siya, mahilig din magluto. Bumili din ako guys ng new bake na may libreng swap. Ayan, alam mo na, mahilig tayo sa libre, sa may mga free. Itong mga ganitong kanton muna guys, pansamantala ang binili ko. Diyan lang kami kasi sa Puregold, di na kami nag Super 8. So maraming mga pa-earn points ang Puregold guys. Ito pag bumili ka ng Nescafe 25 grams, merong makaka-earn ka ng as much as 42.50 pesos. So, yun po yung bago ngayon sa mga Nescafe products. Ito. Tapos bumili ako ng Max kasi wala na. Tapos mga kanton guys, 20 piraso nito. At saka itong Toastes kasi nga tag-ulan na. O di ko sure kung tag-ulan na o malimit na talagang umulan sa Laguna. Ayan. Tapos ito. Tapos itong mga kanton na chili mansi, nabuksan na guys kasi may bumili na. And then dito ulit tayo sa bag na isa. Kaya nag-haul na ako guys kasi nga ayoko nang makalat. Tingnan mo ang kalat. Kaya kailangan ko na itong itago. May kupi ko ulit twin pack brown. Tapos bumili ako nito ulit guys ng Alaska kasi mabinta sa akin. 5 piraso ulit. Tapos meron tayong bourbon na tag 55. Meron din tag 115. May calf cheese. Meron ding pulburon. Ito. Tapos meron tayong Milo. Ito, gatas ng 320 grams. May nakahalong suka. Yan. And then, so guys, dito naman tayo sa mga sa pula lagayan. Puro lang to guys, chichirya, mga eksakto, mga movie. Guys, may
guys, makaka-earn ka ng as much as 42.50 pesos, Nescafe Original Twin Pack. Ito. Mabenta rin to sa akin guys, kaya kumuha na ako. May manghuan, may mobi, may chicken spread, merong Fidel, sa amin lang to, pang mayaman. Tsaka, meron din uling Ladies Choice Mayonnaise kasi nga mabenta sa akin. Tsaka yung baking soda dahil naubusan na ako. Ay! Dalawang Yakult. Ayan, naano na yung isa. So, mga dilata na Lucky 7 na corned beef at saka Century Tuna. Meron din kaming marka pinya, amin lang to guys. At saka yung Golden Fiesta na naman na canola o cooking oil, amin lang to guys. Pang mayaman. Yeah, yun lang guys yung mga napamili ko sa Puregold. Dito naman guys, sa supot, mga keratin gold, 5 sunrocks na tag 12. Tapos ito, amin lang to guys. Saka itong Palmolive green dahil wala na. Palmolive pink na fast moving sa akin. Tide na downy, powder na downy. Safeguard violet. Tsaka Ariel powder. So, yun lang guys, yung mga napamili ko sa Puregold. So, napadaan tayo doon dahil may pinuntahan kami ni Mr. So, dumaan na lang din kami. Pagpunta namin guys, nakamotor lang kami. So, naparami naman ang aming napamili, kaya bumalik si Mr. Kinuha yung tricycle. So, kaysa naman magbayad pa tayo guys, umuwi na lang siya. Buti kasama ko siya. Kaya kasama ko siya doon sa Puregold. A few moments later. Guys, natapos na tayong mag-haul sa ating Rain Shop Away sa Puregold. So, bili tayo doon ng 6,500 worth of grocery. Kaya naman, merong palibre si Puregold ng kalendaryo siya sa likod. Notebook guys, Palmolive. Ayan, si Maine Mendoza. Ito lang ang So, ito yung palibre ng Puregold guys. Ayan, notebook, 2021 calendar. So, yun lang po ang aking video. Salamat sa panonood. Sa hindi po nakapag-subscribe ng aking channel, subscribe na po kayo. Maraming pong salamat. Happy selling!